For today's video, magligo muna tayo sa itong munting pototoy. Tanggalan muna natin ng damit si baby. O di ba happy siya? Ganyan ka-excited si baby maligo para maging fresh at mabango. Nag-prepare ako ng warm water para hindi mabigla si baby. Nag-prepare na din ako ng shampoo niya. Tara paliguan na natin. O ayan, tapos na kami maligo. Mabango at fresh na fresh ang baby namin. Lagyan natin ng kunting polvo para mabango. Lagyan na rin natin ng afterbite sodang gel para sa mga kagat ng lamok. Char! Bihisan na natin si baby para makagala. Siyempre, huwag natin kalimutan ang baby oil para mabango ang ulo. O diba, may long socks pa ang boss natin. Para iwas na rin sa kagat ng cheeks, lamok, ahahaha. At dahil tapos na tayo maligo at magbihis. Pero mga mamshi at papskay, gala na tayo. Bye!